Nanubra ka na. Wait lang. Ayun pala yun. Okay na yan. Sige, Nuni. Atras. Yun. Ayan. Baka maulog ka ulit sa pitan mo. Ayun. Okay na. Okay na, Kuya Nuni. Gano'n mo na lang. Okay na. Ha? Oo. Ayos naman, very good. Ay, mga sagap, mga kanilap. Kapag palang mainit na hapon sa ating lahat. Shout out, Richly, Ma'am Cicelay, Mami and Marcellus Ribas, Mami Anden, shout out. Siyempre guys, sa lahat po ng ating viewers, mga bagong subscribers, thank you so much. Kay Ate Kat, shout out. Kay Kalinga Tata. At syempre guys, kay Kuya Bal sa lahat ng Kalinga partners. Shout out po magagpalang hapon sa ating lahat. So today's vlog, kasama ko yung Kuya Nuni kasi kanina bago kami dumating, parating pa lang kami. Hindi siya sa kalsada. Muni ka doon kay Nuni. Shout out kay Nuni sa viewers natin. Hindi nga, nandun lang, dala mo lang. Nalito ka rin din sa ano. Nalito yung ulan niya. Nalito yung Kuya Marlon. Kami tama para maanitin natin yung alipin yung add-on doon sa yung kubo. Asan sila Kuya Marlon? Nanay! Ay, wala pa lamisa doon siya Nuni. Wala pa po. Wala pa. Nasaan si Dina? Dina? Palagay lang muna ako ng tubig doon at wala din tubig. Saan? Okay, ay. Ah, sa CR. Inabot si Dina ang Bili na ano. lang ako ng kalan. Ha? May kalan dyan. Ano ang kalan? Yung gatungan yun. Ah, bumili ka. Padikitan ko. Ano pa yung kulang natin dyan? Para maayos na yung kubo, ano pang kulang? Ano na lang? Kahit plastic na lang na bangko, may lamisa naman. Plastic na bangko? Lalagyan dapat natin ano dito Kuya Marlo ng sandalan. Yung kawa, ano ba tawag nun? Ano Kuya Nuni? Bulusina. Oo, at saka yung isa dito pa. Dapat Kuya Marlon, dalawa ito. Dalawa. Ano dito Kuya Nuni? Hindi natin lalagyan dito ng takip. Dito? Throw na lang ito. Ikaw po. Ano ba? Ano maganda Kuya Marlon? Hindi natin lagyan ito ng takip para throw. Katakipan pa. Baka magagabok din yan eh. Yun ang inaano ko dyan eh. Ah, kaya ayaw mo ng takipan. Ang gusto ko Kuya Marlon, lalagyan ito ng sandalan. Bibili tayo ng kawayan yung palak-palak na yung hiwa-hiwa na. Masarap baga may sandalan baga oh. May kawayan dito. Dito lang makuha. Mga ganito eh. Kuya Marlon, Yan. bakit wala dyan upuan si Kuya Nuni? May upuan si Kuya Nuni dyan. Nagawa. Ha? Nagawa. Kala ko nga nailagay mo na, pati Di pa. lamesa. At na Nadating. magluto na tayo ngayon, may dala kaming lutuin. Nadating pa lang ako ah. Ah, kararating mo lang? Saan galing? Pinasar bagay yung Ngayon kararating mo lang? anak ni ate pinasar. Oh, hindi nagpunta si Kuya Nuni ka. Bakit? O, lagay mo. Ayaw Ayaw? Bakit? magpakagagayat. Naiyak ka? Tatay. Naiyak. Wala daw siyang Walang panghulog. panghulog. Ano panghulog? Dapat sinabi mo sa akin nung nagpunta ako dito. Ano panghulog yung pag nagsasayaw? Ganun? Pangsabit. Nagpapantumina na. Ay, ganun? Walang pang sabit na hulog. Oh. Di ka naman mahulog. Ako nga di naghulog. Oo, ayun. Basta nag-present ka lang doon para Oo. ano mo yung kasal, masaksihan mo yung kasal. Kung wala palang maihulog. Oo, understood baga yun. Inani ko na yung tilapia at wala ng tubig. Oo, nagpunta kami baga. Ay, di ba? Nung nandito, kuya. Nakaapat. Malalaki? Nandyan.
Anong gawin mo? Ihaw? Prito. Aha. Masyadong mababa. Kuya Mylon, magawa tayo ng kusinahan dito yung nakaganong pagluto. Oh. Iangat natin yan. Masyadong mababa. Ay, mahirapan tayo kinuni magluto dyan kinuni. No? Mahirapan tayo magluto niyan. Dina, nasaan ka na? Ito. Oh, Tilapia. daw? Tilapia ang nahuli ko. Yan? Hmm. Ay, oo nga, malalaki na nga pala siya. Oh. Malaki niya baga. Yan, doon. Oo, dyan yan. Wala nang tubig. Oo. Kung maraming similya, di marami din ang huli ko. Ang problema kasi balik-balik baga tayo dun sa Bureau of Fisheries, hindi fisheries, hindi naman tayo. Baka mayroon na dun. Naku po, Pal- saka pa. Paalaliman lang yan. Tagal-tagal na nating balik-balik, tatlong balik ata tayo dun, nag-aksaya lang tayo ng gasolina. Yeah. Naman tayo binigyan. Ano pa? Ha? Siya nga. Di ba? Nakailang balik ako dun. Oo. Tayo pa. Sabi may dumating tapos pag punta natin wala. Wala. Naipamigay na ulit. Ang bilis naman. Ano kayo nun yan? Ano ilagay natin dito? Kalbo. Ano idadagdag natin dyan? Pwede po yung bubungan pa din. Bubungan pa din? Kaya Marlon, bubungan na lang natin ito para maganda tingnan. Makikita tayo dito sa araw. Eto taga, bubungan na lang natin ito. Makikita tayo sa araw. Bubungan natin? Oo, bubungan na lang natin. Init mga kagwaps. Mubad tayo ng suot natin. Mas wala talaga tayo kawala ngayon sa init. Ano, Bina? Walang kawala sa init. Tawa si Bina. Pwede na yan. O, Bina, may tilapia sila. Alaga ni Kuya Marlon. Yun, oh. Nahibas na kaya hinuli ko na. Ha? Nahibas na. Kala ko man kaya, Marlon, may ulam daw sila. Isda daw, tilapia. Na-imagine ko malalaki. Maliit pala. Malalaki. Gano'n eh. Tama-tama, may dalang manok. Dalawa na ang ulam nila. Nagulat ka pagdating namin? Mahuli si Gano'n Sabi ko hapon na, nagdating. Hapon na Gabi nagdating. kasi, Oo. Ano masasabi mo, Bina? Hapon daw, nagdating daw tayo. Ano sabi mo? ha? Anong masasabi mo? Sabi ni Kuan, ni Gano'n, hapon na, nagdating tayo. Kasi Kuya Noni, mainit. Mainit. Panahon sa labas. Ganun. Kuya Noni. Hey! Lulutuin ko na yan. Anto ka pa ata. Lulutuin ko na yan. Nagising pa lang Ano ako. mo kanina? Nagising pa lang. So, ayun mga kagwaps. Sige, okay lang. Prepare mo na muna yan habang bali ito, gusto ni Kuya Noni, bibilhan ulit ng yero. Yero ba Kuya Noni? Yero? Para i-cover namin dyan. Tapos, pangalawang upuan dito, di kasi kami nagkaintindihan ni Kuya Marlon nung nakaraan. So, dito yung pangalawang upuan. Yung katulad ng inuupuan dati ni Kuya Noni, so ibabalik natin yon. Tapos, ano nga tawag yung palak-palak Kuya Noni na kawayan? Bulusina. O yun, bulusina. Yun ang pinakasandala natin dito. So, ayan dito. Ngayon, ayaw ni Kuya Marlon na lalagyan dito ng cover kasi masisira lang daw. Pero maganda din Kuya Noni na walang cover kasi tro-antro ang hangin. Ano? Sa tingin mo, mas okay na siya ganyan. Para relax, baga. Yun ang tambayan pagka tanghali, no? Maganda talaga dito. Kuya Marlon, maganda talaga tambayan dito pag tanghali. Maganda yung sampayan. Ha? Sampayan ng damit. Bakit sampayan ng damit? Sampayan ng damit pa, kaya maganyan. Kaya pala nilagyan mo. Oo, sampayan. Ayaw ni Kuya Noni ng ano. Sampayan ng Yun nga, yun sabi mo nga na wag na lang dito lagyan kaya para turuan-turuan hangin. Para sa tanghali. Sampayan na lang ng damit. Tampayan na lang ng... Magsasampay ka dito ng damit? Oo. Paano yun pag magpunta tayo? Mabili na lang magluluto. ng lubid na maliit, baka may sumasampayan. Pagka wala tayong shoot, pwede kayo magsampay. Pag mag-shoot, dito tayo baga parati mag-shoot. Oo.
Di ka nahirapan, Kuya Marlon, nagyuko-yuko kapag Di naman. nagluluto. Hindi. Dito na kay Kamarlo naluto? Oo, dito, doon. Mm. Ay, matag-ulan, tamang-tama ito dito, maganda na. Hindi Ay, na- oo. hindi Ay, na mababa. may bubong na pala, kuya. Ay, dati man siguro ito may bubong. Dati na ba yung may Wala bubong? pa, yung dito lang. Ah, Ayan, dito kalalagay lang ni Kuya Kuya Marlon, ikaw nito, kayo ni gano'n ni? Nagtulong? Ganyan. Pahawak-hawak. Oh, sabi nga ni Kuya Noni, magbili na lang ulit ng kuan ng yero. Kay yeruhan na lang daw to Kuya Marlon dito. Hindi man yun. Yeruhan na lang. Oh. Ready mo ngayon ang kahoy. Kahoy. Oo. Wala namang kahoy. Doon ka sa malayo magputol. Sa malayo. Oo. Matingin ako dun. Mapaalam ka kasi. Kakilala ko. Kuya Marlon, Bili mapaalam ka natin. kasi. Bili natin, malay mo, pwede nating bilhin yung ilang peraso lang yan. Tapos, pwede na siguro natin bilhin ng 200, ganun. Mapaalam ka. May binibinta talaga dyan kahoy, isang puno, malaki, ganyan. Ay, ano naman natin yung isang malaking kapuno. Ang tama lang Ang dito. bahay na yun dito. Kaya nga, tsaka na ako mag-ano ng malaking puno ng kahoy pag magpabahay ako kay malapit na yun. Yun na lang. Mabili kang luti? Oo, mabili ako. Sige, magbili ka para taga dito ka na din sa Camarines. Oh, syempre, taga dito na ako. Para taga Camarines Norte ka na. Taga Uy, dito na ako. ang isda. Lahat ng beneficiaries ko ay andito. Mapasyala lang ako sa iba-ibang lugar, pero mabalik din ako dito. Nakasanayan ko na kasi dito ay. Mabinata pa yun si Arjid, malapit ang eskwelahan dito. Madami ditong school. Kaya nga. Tapos, Magagaling pati ang nagiging estudyante dito. Uy, Kakarating ng ibang Kuya bansa. Marlon, ano yan? Joy or Lana? Langis. matatalino, no? Matatalino. Amoy mo daw. Kaya kung yun nga ay super Baka, ano yun? Langis yun kaya no? Talino naman talaga yung si Aljid, Kuya Marlon. Kuya Marlon, naalala mo parati si Aljid, ano? Kasundo mo kasi yun sa pag-swimming eh. Wala si Arjid. Ha? Wala si Arjid. May school yun, may pasok pa. Pero Hindi pa bakasyon si Arjid. wala pa. Sa ano pa daw, hindi ko alam, baka katapusan pa ng May, ewan. Basta matagal pa. Doon na lang tayo madala ng merindalan sa pupuntahan natin. Ngayon, malapit lang. Si Kenoni driver. Malapit lang, ganyan lang yun. Mm-mm. Kumbaga kay Ilan. Oo. Wala yun. Ilan sa may saan yun? Doon. Yan, sa Dami ng mga kubo-kubo. yung kabahayan dyan? Dami doon kubo-kubong bahay. Yung kabahayan dyan? Madami. Sa may unahan nila Christopher? Tatlo. Sa unahan? Apat. So, unahan na ba daw nila Christopher? Saan yun, Kuya Marlon? Unahan ni Christopher. Doon. Doon sa madaming kabahayan. Sa unahan. Ay. Ano, pag-init-init. Oh, para akong tawag doon, na tatahimik ka. Ay, Kanoni, kailan pala ang birthday mo? August 18, 1982. Wow. Ilang taon ka na, Kanoni? 42. Pa-42 sa August. November man yan. Hindi yun ang tunay na birthday niyan. Nang mabinyagan siya, saka na bago ang birthday. Sa bagay, may mga alam din akong ganyan. Nang mabinyagan siya sa cake. Ay, yung nakaraang birthday mo nung last year, anong nag-celebrate kayo? Luto-luto Ano lang. lang? Grab food. Grab food. Pag nag-birthday ako, may ganito lang. May tilapia. Okay na. Grab food? Kaya na. Yung binibili baga dyan, yung mga Yung panda? nasa bila-bilao. Ganun. Tilapia. Okay. ba't nakakarating ba dito Grab Food, Kuya Nuni? Kakarating dito. Sino nag-sponsor nun sa Grab Food? Kasi that time, alam ko, wala na ako. Hindi na ako nag-vlog kay Kuya Noni. Ang sponsor nun ay si Love and Care ka din. Love and Care. Love and Care. Shout out natin ang Love and Care. Out kaya. Shout out po, Love and Care. Sa pag-Grab Food, sa birthday Di ni Kuya Noni. Hey! Ngayon, ano, Kuya Noni? Ngayon Kuya Noni, ngayong year na to, ano ang plan mo po sa birthday? Wala akong plan na maghanda. Kayo, bahala kayo. Noni, wala kang handa tsaka plano. Wala nga akong Wala plan. kang iniisip na balloon.
Pag may sponsor na gustong maghanda, saka ako napahanda. Ay! Shout out po sa sponsor kung sakali man. Ay, napapansin ko kay Dina Kuya Nuni. Bumuyat. Hindi. Dati lang. Na ano sa'yo, na nagaya sa'yo. O, di ba, no, Dina? Umayat ka, no? Oo. Pinaano ko yan, pinakita ko talaga. Kulang ka lang yan. yata sa tilapia. Umayat ako Kuya Marlon, konti. kulang ka lang sa Hindi, tilapia. yung sa, nagkupos-kupos konti, di ba? Kulang ka lang sa tilapia. Kung natanong kung nagkupos Nakadalag. ang konti. Ang pataba ito ay. Ha? Ang pataba. Kung nagkupos nga ako konti, sa may tiyan lang. Ano ka, gulong? Makupos. Hindi ako gulong, tao ako Ay, Kuya Marlon. Luto ka ng tilapia. Nagluluto. Napansin mo sa akin pa itang konti. Mm. Sa tiyan lang naman, hindi naman sa buong ano. Ikaw din. Madali lang yan magtaba si Gina. Ako? Oo. Ah. Lagyan natin ng fertilizer. Ay, kung ikaw kaya filter sa gusto mo kaya ano? Fertilizer. Tilapia, baka, baboy. Nung nag-aaral ka Kuya Noni, Mm. anong paboritong subject mo? Mat. May mat. Wow! Ay, sa ano? Ano gusto mo sa school? Mga ginagawa sa school? Sa recitation, report, ganun-ganon. Ayaw mo ng ganon? Board work. Good work? Board Sa bahay? work. Mga nagsusob sa pisara. Ha? Pagsusob sa pisara. Ay, mukha ko ka ba yun? Oo. Tsaka mga ano Hindi pa nga- naman. Hindi naman. At kailangan mag-aral pa rin. Eh. Hindi mo nag-aaral ka Kuya Noni, bihid ka sa school, tahimik ka lang talaga. Tapos marami kang friends, gano'n, nakakahalubilo. Yan. Ano daw, kung naintindihan mo yung tanong Kuya Noni, kung anong project daw? Wala pa akong project na nagagawa. Project Wala nung na nag-aaral pa sa ako. school? Wala Anong pa. project? Anong klaseng project sa school or? Ay, hindi pa. Oo na daw. Hindi pa. Ano lang yun, drawing lang yun nung architect ng Kapitolyo. Bali kami lang ang build up. Kami ang gumawa. Galing. Kasi noon, nag-aaral ako, self-support din. Ay, mahirap. Nagliliburo ako sa construction. Ayun. Ay, Tagbalugo, sa Binson. Okay. Ay, kaya Noni, yung planning bridge mo, natuloy? Kumbaga naumpisahan? Oo, natuloy yun. Okay. Kasama ka doon sa ano? Oo. Okay. Ay, saang lugar? Ayun yun, Kagbalugo, Binson. Tagbalo? Kagbalugo. Kagbalugon? Vinsons? Kagbalugo? Tulay na Vinsons lang, maliliit. yung Kagbalugo hindi. Mga tulay-tulay lang siyang maliliit. Pagbalugo. Halimbawa, may sapa na ganyan. Yung ganyan. Tulay lang na maliit na ganun. Na simentado, ganyan. Tinutulayan. Ay, ano purpose ko Noni nun? Bakit? Para mapadali yung daanan, yung mga kalakal nila madaling ibenta sa market. Doon dumadaan. Para mapabilis sila. Parang sa tulay, parang ganun yung sinasabi mo Oo, kanina. Oo. Very good ka pala Kuya Noni, ano? Since Wala pa, Kuya Noni, wala nang ikaw yung gumawa ng plan, may ano yun? May bayad. Sila ang may bayad. Since sila yung kasama mo? Yung architect na guhit. Yung architect. Hindi Ikaw, naman ako naguhit nun. Hindi. Pero dun sa plano, kasama ka? Okay. Nagtrabaho lang ako dun sa construction. Ang Nung galing. pagpapatrabaho. Pero na-enjoy mo man Kuya Noni yung kabataan mo nun? Oo, na-enjoy naman. Kahit pa paano? Tawag dun, boys hangout, ganyan-ganyan. Hindi. School bahay lang talaga. Okay. Ang kaklase ko ng college ako. Mababait Kuya Noni yung kaklase mo ng college ka? Mababait. Di ba Kuya Noni natanong mo ako nun ano? Nung nag-aaral ka, nung high school, saan ka nag-aaral? Bina. Saan ka nag-aaral? Nag-aral ako sa Basud National High School. Basud National High School.
Alam mo yun, kay Noni? Oo. Ah, sa annex ako, annex. Ay, sa annex. Opo. Doon. Di ba may main yun? Oo. Sa may simbahan. Doon ako nag-aral. Yeah. Maganda si Dina? Yeah. Oo, maganda ka daw, Thank you, Dina. Nay. Pinitigan ka ni Nanay. Gusto mo ng ano, Nay? Pagkain? Ang pagkain. Ayun, nagluluto si Kuya Marlon ng ano? Ng ulam. Yeah. Tilapia. Anong bit-bit mo, Nay? Sitaw ba yun? Ay, sitaw yan? Tatanim mo po? Bakit malilit ang sitaw mo, Nay? Sitaw naman yan kasi. Munggo yata yan. Ay, mugo daw yan, Nay. Hindi naman yan daw yan sitaw. Ha? No, pagkatapos mo, G, di nag-high school ka, V. natapos ka sa annex Sino ni- ng Basod. Sounds, V. Vina. V-I-N-A. Vina. Yun. Ayun. Hindi G, hindi D. Hmm. Pagkatapos nung mag-high school mo sa Basod National High School, saan ka na nag-college? Hindi na ako, Kuya Noni, hindi na ako na nakapag-aral dahil financial. Kulang ka ng pinalsal na Kumbaga high school pangailangan. graduate ako. Yung pang-tuition. Pero kahit, opo, Pambayad. financial kasi talaga. Ayun. Hindi, natapos na ang pag-aaral mo noon. Oo, nakagraduate ako. Oo. Ganun. Hindi ka mahilig sa sport? Mahilig. Anong sport mo nun? Yung bata ka pa or high school? Ganun. Okay. Track and field lang ang aking sport. Runner. Ako nung elementary ako, runner ako eh. Sa aming magkakaklase pag naggaganon, number 1 ako lagi. Kasi mabilis akong tumakbo nun. Elementary yun. Pero nag-high school hindi na kasi tutok ako dun sa pag-aaral. Na. 28, magte-29. Ngayon taon. Ayun. Ikaw kaya nun 42? Ay, magpo-42. Oo. Mm. Kailan ang birthday mo, Bina? October 30. Ngayong year. Malapit October na. 30, katapusan ng Sabi na. 2 months. August sa'yo, Pagkatapos diba? ng birthday ko. August, anong sa'yo ka na eh? August 18. August 18? Sana makabisa ka August 18. Hindi tawagin daw kita ng Noni lang, walang kuya. Pwede. Pwede. Yun talagang palayaw May ko. kuya, Yun talagang palayaw ko. Noni. Ikaw ba yung naririnig kong pangalan na Noni Lon? Ikaw ba yun? Oo, yun ako. Naririnig ko sa kanila. Noni. Nickname? Ano naman ang paborito mo sa iyong buhay-buhay? Paborito? Hindi kasi ako maarte kaya Noni sa pagkain. Pagkain. Ng prutas? Anong Gulay? paborito mong prutas? Prutas. Mga apple, ganyan. Ayun. Peras, mangga. Ganun. Ay, masasarap. Tsaka mga gulay. Ganun. Ikaw kaya Noni, ano sa'yo? Paborito ko, lansones. Lansones? Ako mapait ang buto nun. Paborito ko, mangga. Masarap yun. Sa mga ulam, gulay, isda, ganyan. Alin ka dun? Lapu-lapu ang paborito ko sa pang-ulam. Isda. Ako gulay eh. Yun lang. Yun lang ang pinaka-paborito ko sa lahat ng ulam. Lapu-lapu. Yung lapu-lapu. Oo. Alam ko yung batik-batik. Masarap yun. Masarap yun. Lalo kapag may pera, Ganon. High school life ako, ganito ang nangyari sa aking love life. Noon, first year pa lang, parinigaluhan ako ng sing-sing ng aking girlfriend. Ayun. Ayun, yun lang. Ulit ka Noni, ano yan? Hindi ko masyadong Rinigaluhan ako. Nung high school life ako, rinigaluhan ako ng sing-sing ng aking girlfriend. Hindi ikaw yung nagregalo? Hindi ako yung nagregalo, yung babae. Yung Ano mo girlfriend po ko. yun? Girlfriend. Girlfriend mo. First year ako noon, first year, high school. Nag-ilang po kayo year, ganun? Year ba? Bookman? Hanggang ngayon, gayon pa rin. Nasaan yun kayo Noni? Nagtatrabaho siguro. Nagtatrabaho. Ayun. Ano yung first love mo kayo Noni? Oo.
Sila ba naniligo sa'yo Ay, kanon? hindi, ganito Ikaw? yan. Classmates ko, ang inililigaw ako dun sa girlfriend ko. Ano? Classmates Classmates ko. mo? Parang, Inirereto ako dun sa, sa parang girlfriend. inuulot, parang Oo, ganon, yun, nirereto. Yun lang. Ganon. Ay, hindi ka magtatanong sa akin? Hindi, ano? O ngayon, Bina, nung high school life ka, may About nanligaw ba sa'yo? High school, ay wala ko yun, kasi focus ako nun sa pag-aaral. Ayun. Mm-mm. Ay, good. Mm-mm. And ano na ako kumbaga tapos na yung pag-aaral ko. Pero syempre may kanya-kanyang ng buhay, ganyan. Ibig sabihin, walang istorbo sa pag-aaral. Wala talaga. Strict. House, school, bahay, school. Tsaka mga kaibigan ng mga good influence. So, Kuya Noni, ano nga yung tanong mo sa akin? Yung ano ka din, bahay school ka lang. Oo. Oo, bahay school lang. Ganun. Ay, yung mga friends mo man, na mga good influence naman. Good naman. Okay. Sa academic award. Kabali nakuha kong medal, 28 medals. Oh, ang dami naman nun. Oo. Seryoso. Ayun. Ang talino naman ito. Cum laude yun lahat. Cum laude ka? Oo. Ang galing! Ilang medals? 28. 28, wow. Sana all. Puro honor yun, Honor number yun 1 o talaga. number 1? Number 1 talaga yun. Number 1. Bravo. Ang galing. Ako yung pinakamatalino sa lahat na kong magkakaklase. Isa. Ay, meron times ka no, na yung pag mga gawain sa school, pinapagawa ng mga classmate mo sa'yo. Wala, hindi sila nagpapagawa. Sila na lang din ang gumagawa. Mabuti, ano? Sa edad mo ngayon, ano yung pinaka-worst pong pinagdaanan mo? Wala naman, wala. Nakaraan man? Wala namang worst na nangyari sa aking buhay. Sa edad ko ngayon, wala. Lahat good. Sa akin ko from nung 2019, yun yung first yung nagkasakit ako, ganun. Tapos ano man tawag dito, syempre family problem, ganun. Yun, kaya ganun. Pangarap ko, naisip ko lang, wala pa akong pangarap na gustong mangyari sa buhay. Hanggang sa ngayon. Ako naman, syempre, nasa taas na din bahala. Parang, kumbaga ay, gabayan ako kung ano yung mas kailangang gawin, gano'n. Sa itaas. End number or ayun nga, salamat kayo noon kasi kahit paano is, nag-share ka ng about sa pang-personal mong buhay. Ganun. Salamat. Thank you din. Siyempre, kumbaga sa privacy na yun ng tao, di ba? Doon lang tayo sa Doon lang tayo sa mga... Okay na. Mga basic lang naman yung pinag-usapan natin. Mga basic lang naman. Basic lang yun kayo, walang masyadong malalim doon. Basic lang din sa akin kasi privacy. Pa-support po sa team namin ni Kuya Noni. Yun. Sa mga baguhang subscribers po ng Rich Vlog, please support po our Team Kalingap. Huwag po kayo magsawa na manood ng videos namin nila Bina, nila Ate Rich, nila Kuya Marlon, at tunghayan po ninyo ang aming vlog lagi. Mag-subscribe po kayo. Support. Thank you so much po sa mga hindi nag-skip ng ads nila. Thank you po dun sa mga supporters na nakakamiss sa akin na mula po na hindi ako pinupunta ni Ate Rich. Maraming salamat po sa inyo. Take care po sa mga nagtatanong. Thank you po. Lahat ng bumubuo ng Team Kalingap. Sa Erwin TV Official po, thank you sa inyo sa nagpabahay po sa amin. Hindi ko po kayo makakalimutan. Sponsors po gayon rin.
Sabal kay Ate Edna, kay Kuya Rab, kina Kindred, kay Ate Partner, sa maraming salamat sa inyo. Siyempre, unang-una salamat po sa kay Kuya Bal. Tsaka po sa mga Kalingap team. Ano, kasama na din po sa Ate Ritz doon. And, ano tawag doon? Paki-support or subscribe po lagi ang ano tawag, mga content po niya. And yung team po namin ni Kuya Noni, pa-support din po, papanood. Wag po mag-i-skip ng ads. Abangan nyo po yung part 2 kung ano pa po yung mga susunod na mangyayari. Maganda dun. Oo. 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 Gusto mo doon? O siya, sige. Mm. Sinanay mo ba? Lagat na yun. Lakad-lakad. Mabutid pa ako dun. Kuya Noni, good vibes lang yun. Hindi ka marunong Wala man Hindi yung ka marunong maglangoy, Nay. Kaway-kaway na lang, Nay. Ang daming nagmamahal sa'yo, Nay. Kaway-kaway ka. Parang Barbie si Nanay, oh. Saan ka galing, Nay? Saan ba ba? Umalis ka daw, sabi ni Kuya Noni. Kuya Noni, saan galing si Nanay? May dala ka, Nay? Nang ano? Nung saging, nung nakaraan, binigyan mo ko ng saging. Masarap ba yung matamis? Yung yung binigay mo sa akin saging. nilaga. Nung naabutan Yung mo saba? ko dyan. Ginaga niya siya. Oo, sa daanan. Matagal na siguro. Unong nakaraan? Si Kuya Marlon, nakaluto na. Oh, ang bilis. Ano niluto niya? Ay, chicken. Agoy, Ay, ang wow, sarap. sarap Kain naman. tayo? Sarap naman. Kaso, ulam nila yan. Hindi, madami. Madami yan. May ulam din sila, Kuya Noni, sa kuan. Ilan ang dalawang aso, tas dalawang mingming alaga niya, marami pa. Nasaan yung tuta na nakita namin? Nila Ate Helen, ha? Survive tayo ka nun eh. So, ayun, sulit ka doon kanina. Sarap naman niya. Nagluto ka na kayo ng kanin? Po? Ayun guys, kumain pa natin yung yung first Anong lasa? Anong lasa? Ano eh? May asukal ka dyan. Wala. Ay, meron. Meron? Lalagyan natin. Lasa ka lang ba? Para masarap. Lasa ka lang ba? Oo, sukalan natin. Nung una kong vlog dito, maliit pa lang po po yun. Ayun, malaki. Tabi-tabi po. Yun. Napaka-presko po ng kubo ngayon dito sa Kuya Noni. And then, continuous pa din po yung aming pagpapaayos dito. Hindi nga lang masyadong kasi on-on si Kuya Malon at may work. So, for now, yan lang po muna. Update tayo kina Kuya Noni, Nanay, Kuya Marlon, at kay Dina. Shout out po sa lahat. Siyempre, especially sa ating work team, kay Ma'am Ciceline, kay Ma'am Helen Pagalinka, Asin Sinon, Ronilda Cabardo, Ma'am Jean Official TV, kay Tita Rose from abroad, shout out kay Mami Emerson Beba, shout out po kay Ronilda Cabardo, kay Ma'am Bibi, Jean Official TV, Sabrina Indregios, kay Lalasan ko ulit kay Marlon? shout out. Lalasan ko ulit. Kay Ma'am Sincanto, kay Ma'am Sinda, official kay Ma'am Nads from abroad, shout out po. Kay Ma'am Miss White from Japan, shout out. Ito, tinimplahan ko kasi maalat siya. At tiniplahan mo? Sarap Ang na. ginawa mo? Dinagdagan Nilalagyan. mo. Para Pero okay na. Apo. Kasi matutuyo ang sabaw. Kuya Marlon na Haon. ano. Oo. So, God bless Oh, may everyone. See you my next Kain muna vlog. kayo. Kain muna daw. O siya, sige. Ayun ba yung dinala kanina? Oo. Ano kayo nauwi? Dito, Kuya Marlon, ipatong mo dito. Dapat pala may gawa ka rin pala ng Ay, banggirahan. natututong yung plastic. Ikaw. So, ayan. Malaking tulong yung pala ko na nabili ni Kuya Marlon kasi siya na yung mag-itak ng kawayan. Marami ba dito, Kuya, nang makuha na ng kawayan? Marami po dyan. Kaya di na tayo. Ang bibili na lang natin, pako na lang ulit. Anong size ng Kuya Noni pag kawayan? Ay, ganyan, Kuya Noni, oh. Kawayan yan, di ba? O, anong size mo ko? Didos po yan. Ha? Didos. Adidas. Parang malaki ata yung binili ko nung nakaraan para dito sa malalaking kahoy. Ano? Malalaki ata yung nabili ko.